Good morning everyone! It's Tuesday. Tuesday ba? Wednesday. Wednesday na. Ang bilis ng panahon, ang bilis ng araw. Hi to Ma'am Angelou Kalambas. Bago ko makalimutan, nagmeme yung aking kambing. Nasaan na ba sila? Si Sir Perfecto messaged me yesterday sa upload ko ng kahapon about giving natural remedies to sa mga alaga pag nagtatae. Good morning! Awasan niya, oh. Talagang may mothering instinct ang mga hayop. Ayan, tinanggal niya yung kanyang mga fur kasi mainit. So, yan, nagkalat sa ilalim. Good morning! Good morning! Hi, hi! How are you? Hindi ka yata kumakain. Ha? Ba't di ka yata kumakain? Anong problema niyong dalawa? Ba't di kayo kumakain? Ba't naman itong dalawa game na game? These are HYPHARM rabbits. May problema ako pag ganyan nakatalikod sa akin. It means they're feeling something. Good morning! Kamusta yung ating nagtatae? Ba't ba lagi nasa inyo tong injection? Ano ba yan? Hi, good morning! Oh, improving tayo unless hindi ikaw yung nagtatae. Ayan, mga mulberry babies. Ayun, ang may tae pa rin. Ano ba to? Wait lang, get tayo ng mulberry. Ang gaganda na ng lion head. Good morning! Okay, alright. Sir Perfecto asked me yesterday kung nagbibigay, hindi ba daw talaga ako nagbibigay ng kahit na anong gamot sa mga alaga. Para sa akin kasi, as much as possible, hindi ako nagbibigay ng mga formulated na gamot unless talagang malala na. Kasi kung pwedeng agapan ng natural, as much as possible gusto ko natural. Why? Because para sa akin, kagaya ng tao, if they get used to medicines, magiging dependent ka na sa gamot. And kapag malala na ang situation, baka hindi na natin mapa-epekto yung gamot sa kanila dahil nagkaroon na ng adaptability. So, experience ko kasi yan sa mga manok, though magkakaiba. Yes, magkakaiba ang makeup ng katawan ng rabbit from chickens or baboy or any other hayop. But all the same principle, our body are designed so complex that it's able to adapt to medications or pagkain, ganyan. We are designed to adapt and to adjust and to ano. So, para sa akin, if we'll be giving medicines right away, like halimbawa, kagaya dun sa mga malalako, nagbigay ako ng diatabs actually. Why? Because malala na. And two, because mga breeders natin yon. Kinonsider ko ang pagbibigay ng injection sa mga breeders simply because hindi na sila kakainin. But they will be used to reproduce. Right? So, vitamins, yes. If meant for antibiotic, if drastic measures, I think yes. But for remedies, for quick solutions, I'd still rather go to natural. First off, economical. Hindi ka gagastos. Pipitas ka lang ng bayabas, pipitas ka lang ng kaimito. Kung walang dextrose powder, we can use sugar. But other than that, for me, para sa akin, because it's what is adaptive to my lifestyle and beliefs, I'd still rather go organic or natural remedies. Medicine. Anyway, ang mga gamot natin, dyan din lang naman kinuha eh. Dyan din lang naman derived. Unless talagang chemically engineered yung gamot. But other than that, yun ang aking paniniwala. So, it's up to you guys to make like whatever will work for you. Kasi yung iba naman, kung ano yung nag-work sa'yo sa lifestyle mo, kung ano yung mas madali for you. But still, but since kami, we're in a learning phase and may mga
may mga pinaninindigang prinsipyo sa buhay. Iyon, so, yun lang talaga. Kasi, abundant kasi sa akin na ang guava, like, ayan, guava, and then another guava, and then another guava, and it just grows everywhere. No, so, yun ang gusto kong gamitin for them. But if not, like ito, persistent, but I can see that it's still eating, basta kumakain, give tayo ng grass. Para sa akin, it's the best way to go. Ngayon, for yung mga binigyan ko ng diet tubs doon, hindi na kasi kumakain. So, drastic measures na yon. I'm trying to infuse yung electrolytes sa kanilang patubig. And I'm yet to check right now kung anong naging effect sa kanila. I'm worried about this. Hindi sila kumakain dalawa. And what's up with you guys? Ha? What's up? Malungkot kayo? Hindi kayo kumakain? Yan. Ito kasi yung ating nagtatain na rabbit. Ayun yan na nagsasalita ako. Nagsalita ako, hindi na inubos. Oh, inom ka muna ng water after. Yan. This is mulberry leaf. Teaching my HYPHARM babies, my PS100s to eat grass and to be conejo again. Just as a treat for them. Para hindi sila masyadong ma-shock. You want some more?